Baby, where are you going? You want to go outside? You will go outside? Tree. Oh. We will see the big giant Christmas tree. Wow. Mommy. Hello. Say hello. Hi guys. So, pupunta tayo ngayon sa Grand Plus. Before the year end. Maglakad-lakad man lang tayo. Bago matapos ang 2020. Hello, baby! Hala, ayaw na niyang maglakad. Hold on. Hold on. No. Oh, hold. Hold, mami. Bus station, Rodebeek. Then, punta tayo ng metro. Metro papuntang Grand Plus. Yay! Hi, baby! Yan ang station ng Rodebeek. Ng metro nila dito. Ba dito? Kaka-CR ko lang bago umalis. Han. Amelie! Hi!
Let's go to the bike? Bike daw. Pahinga ka na kung iitin ako. Saan, Han? Labas ka ng coin. Oh, Amelie! Amelie! Hala, sige. Naku, buti na lang guys. Nakahanap kami ng CR. The struggle's real. Ang hirap maghanap ng CR pala pag lumabas dito sa Belgium. Sinasara nila kasi usually take out. Take out lang dapat. So yung iba, sinasara nila yung yung CR nila. Tapos kanina nakahanap kami ng restaurant. Sabi, dapat daw kumain muna bago mag-CR. So nag-take out na lang kami. Hala? Oo nga. Bye! Bye! Alam niya. Ayan, punta na tayo sa Grand Place. Christmas pa rin dito. Christmas! Merry Christmas and a Happy New Year! Cheese?
Papa, ikaw. Papa, ikaw. Hi, baby! Dito na. Emily! Come. Hello. Nasa train. Metro ka? Sige. Babalik na tayo ng bahay. Grabe ang lamig. Ay, hindi ako masyadong naka-video. Likot kasi ni baby. See you next time. And please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!